Fruit 3 out. 149 lang white fruits. Sa chocolate, niya na kumakuan. We go to the fun. Deutsch English. Deutsch English. Wala mo na isulod iya. Hello guys, nakauwi na kami. Si Ella nagluluto. So ito na yung mga napamili namin guys. Oh. Yan lang muna kasi mabigat siya Tapos wala pa naman din akong box. Good naman ko So guys, kakain na lang muna ako guys. Sandwich lang yung kakainin ko. Hotdog sandwich. Lalagyan ko ng balik pa kami babalik pa kami, lalabas pa kami ulit kasi mamaya pa kasi yung vaccine ni Ella at ni Francis, around 1500 pa. So umuwi na lang muna kami. So guys, haul tayo ng mga napamili natin doon sa area. Yeah. Ayan lang muna siya. So we have this one, milk drink na strawberry. Meron tayong, wala yung abot guys ha, ako anong bugas ko yan. Meron tayong 3 biscuits, meron tayong spaghetti pasta, canned goods, champignon, mushroom na canned goods, tomato sauce, green peas, meron tayong ayan, fresh, then red cabbage, first mo na siya. Meron tayong iced tea na powder, salt sticks, peach day na guys. Peach day pala yan guys. Sige, correct mo kung ilaw Tapos meron tayong tea, 4 na tea, fruit tea, at saka chocolates, Kinder chocolates. So yan lang muna guys. Ang ilaw, bayaw akong number 1 basher. So, ayan lang muna ang ating guys. Yung ating pang ngayon, pang tigom. Kasi wala pa naman akong box. Tapos, meron pa unti-unti na pag-grocery doon. Kasi kung iisahin mo pa, like last time na nagpadala akong box, kikapoy dyan ko 1 week. 1 week akong lumalabas palagi. Nuna ko muna to, every store ba, meron tayong mga mabibili pa unti-unti. So, ayan lang muna ang ating bibilhin. Look, Mama is in the house too. Look, Mama is in the house. What's that? What? What's that? Where did you get that? Who gave that?
Is that shoes? Whose shoes is that? How do you know it's shoes? Because she said. We opened that one. Oh my god. You know how to open? Yeah. Put that there. That's right. Yeah. That one. Yeah. Pull. Pull. Okay. Oh my god. But your jacket didn't came. I don't know why. I will check my email. Show me. Give me the paper. Give me the paper. The paper. That's not interesting. The box is interesting. Oh my god. Open. What is that? Looks big, no? A shoes. Whose shoes is that? Allah. Allah. Does it? Is that yours? Yes. Is that yours? Is that yours? I think that's not yours. It's a bit big. Yeah. So put it back. Put it. Can you put it back? Please? Because that's not for you. Her reaction, didn't able to film, but she was so happy that she received. Good job. Then close it. And you have to give that to Ella. Yeah. Mommy. No, that's for Ella. All for you, nah? Brother is for you, yours. Mama, Papa, yours. Guys, tingnan nyo yung box ko. Ito yung ipunan ko ng mga para sa balikbayan box. Mura na gyud siya gikuan. Mura na siya gibagyo. So tinitingnan ko guys kung anong mga laman niya na unti-unti kong paipon. So ito yun siya oh. Ito, tapos nagtataka ako kung anong laman ito. Tapos yan, hindi ko na yan i-appeal. Sa kusina to siya. Tapos hindi na namin ginagamit. So I was thinking magagamit yan ni Mother Dear doon. Ilalagay mo lang siya dyan. Tapos meron para ako ditong canned goods. At meron ako dito. Ayan, shaver para sa kuya ko. Tapos ito yung bag na hindi ko na-open guys. Nakalimutan ko na siya. Andyan para siya oh. Try nga natin. Open nga natin to be. Ano to eh. Maya na yan eh. Tapos may Nutella na akong tatlo. Chine-check ko siya kung anong mga laman, anong naipon ko dito para alam ko kung ano pang mga bibilhin ko. Ito guys, ano to siya ni Francine before. Music box niya pag natutulog from Chico. Tapos hindi na ginagamit, nilagay ko ulit sa box. Tapos gusto daw ng kapatid ko, so nilagay ko siya dyan. At ito naman, bigay ito ng parents ni Frank before. At hindi namin ginagamit, so ilalagay ko din siya dyan. At ito din, mga shampoo, mga cream na from Garnier. Bigay ito sa second parent ni Frank. Tapos hindi ko siya ginagamit kasi hindi ito yung gamit ko eh. Nagkakadandraf kasi ako guys pag ibang shampoo. Ang ginagamit kong shampoo is Sebamed. Tapos meron tayong coffee mate dito. 2 coffee mate. So dadagdagan ko pa yan siya. Tapos I found out I have H&M bag again here guys. Oh, mga damit na nilagay ko lang siya dyan. So ilagay natin siya dyan. Kasi inaano to ni Francine eh. Lagay natin yun. Tapos meron akong wallpaper ata yan. Eh. Tapos hindi namin ginagamit. So pupunta yan doon. Lagay natin. Para alam ko guys kung ano mga bibilhin ko. Paunti-unti lang ba. So that's it I think. Ito. At kala ko kung anong laman ito eh. Ano pala to siya guys. Wait. Ano pala siya? Cortina. Cortina na hindi ko na ginagamit. Tapos yung box kinip ko kasi baka malagyan ko siya ng ano guys ba yung mababasag.
So, kaya dyan na lang muna siya. So, ayun lang pala yung ano natin. So, madami-dami pa akong i-grocery nito. Ayan. So, ayan lang siya. Madami-dami pa tayong idadagdag. Kasi yung box, almost the same size as this. So, magdadagdag ako ng Nutella, yung ganyan, yung Coffee Mate. Siguro hindi na ako magpapadala ng mga lotion kasi ano na lang, puro na pagkain yung ipapadala ko guys para maano nila dun ba, mas worth it siya ipadala or ano ba, ewan ko lang. So let's see kung anong mapapadala pa natin. Yan lang muna yung start ng ating grocery. So that's it guys, yung ating paunti-unti lang muna tayo ng ipon guys kasi hindi natin kaya na shopping at once. So I was planning padala to before December or before maybe once matapos. Ang gusto ni Frank ipadala na siya agad pero sabi ko pupunuin, wala pa nga tayong box, hindi pa dumating yung box natin. Uy, nasaan na to yung box namin? Uy, hindi man dumating. Sa LBC ako this time nag-contact ngayon guys pero hindi sila hindi pa sila, wala pang update sa kanila. So hindi na ako nagpakita guys kasi ang hagard-hagard ko eh. So that's all for today guys, ang ating video. Thank you all for watching and I hope to see you again on the next video. Bye bye and have a good day everybody and God bless us all.